Kayong original mother of morning talk in Philippine television. Alam mo, maraming salamat sa pag-acknowledge mo sa akin yan. Kasi, kumbaga, that's music to my ears. Kasi oo, matagal na yan. Maraming salamat. Nami-miss mo ba, tita? Oo naman. Minsan ba sumasagi sa isip mo na? Sa ngayon nga lang, nainggit ako. Gusto ko makipagpalitan eh. Gusto ko ako mag-interview sa'yo. Pero bukod sa pag-host, tita, alam mo, syempre, kilalang-kilala ka rin, no? Yung... being sa radio. Oo, kasi si Laura Hermosa na nakatira na sa akin na 86 years old na ngayon. Siya talaga yung tumayong unang-unang tutor ko sa pagsasabi sa akin at pagtuturo sa akin ng mga boses babae, boses lalaki, boses bata, boses hostess, lahat yan. Bagyan ka na sample? Mami, nakipag-aaway ako eh. Bakit ka na naman nakipag-aaway, Dennis? Bigla nila ko sinuntok nun eh. Ayan tuloy, nagdugo-tuloy ang labi ko eh. Oh, mami talaga, gagatihan ko sila. Ayan. Ay, diba? Little boy. Oo nga. Oh. So tapos sabi ni mama, ang isa pang mahirap, alam mo yan, artista ka. Ikaw ang isa sa pinakamahusay naman na kontrabida. Hindi madali ang... tumawa. Teka nga tita, kasi dahil sa halakhak na yan, ano, dahil nga nabanggit mo nga sa pagkokontrabida, importante yan na marunong ka humalakak. Halakhak, kontrabida. Pwede mo ba akong turuan? Kasi ako hirap ako dyan eh. Hirap ka ba? Hirap ako dyan. Kasi minsan pag humahalakak, gawa-gawa sa akin. Ang sobrang idol ko dyan, si Mama, si Luz Fernandez, di ba? Oo, Tita Luz. And Betty Rojas. Di yata't nandito ka lang pala. May ganun. Ay, may pahabol! Ang hirap naman. Kung i-compare mo yung tita, yung radio, sa hosting, tapos syempre sa TV and movies, saan ka pinaka nag-enjoy sa lahat? Actually, enjoy sa lahat. Pero sa akin, ang pinaka-challenging, wala yung tatlo, stage. Stage? Kasi walang take two. Oo nga pala. Wala kang take two, diba? Imagine, ikaw kasi ang very first female creative, diba? Director, ng ad agency, yes. So, tita, paano ka naman napunta doon na... Oo, kasi from college, branding, eh, diba? Graduate ako sa UP, so tinapos ko ang mass communications, broadcasting. Tapos sabi ko, ayoko na yata maging anak lang ni Laura Hermosa. Lalayo ako sa showbiz, eto na lang advertising. So, pinalad naman ako, naging copywriter ako. Oh. So, from being a copywriter, umasenso, naging tinatawag na creative group head, hanggang ako yung first Filipino creative director ng McCann Erickson. Alam mo, dun ko masasabi talaga, not for anything, no? You really don't know how far you can go. Huwag mong bibigyan ng limitasyon ng sarili mo, sapagat sa bawat challenge na dumating sa'yo, sagpangin mo lang ng sagpangin. Hindi mo alam, yung ladder, papanik ka ng papanik. Sagpangin mo lang ng sagpangin. Ano ba ang secret ng success para sa akin? Ang secret ay kapal ng mukha, yung sa stand-up comedy. Kahit na may nangangantsaw sa'yo, or what, or, oy, narinig ko na yan, tuloy mo lang, tuloy mo lang. Kasi bayad ka na. Baka di mo makuha balanse mo. At pangalawa, tibay ng dibdib. Yun, sipag, tiyaga, lahat yun, samasamahin mo na. Pagsamasamahin mo, I think you will really succeed. Alam mo, hindi ko talaga pwede hindi mapansin, yung award mo doon, diba? Cinemalaya award yun, ano? Best supporting actress. Sasanglaan yun. Yun na nga eh. So, pati indie films, open ka na rin, di ba? Welcome na rin sa'yo. At yung 100 Most Influential Women, I saw it also. Na-awardan ka rin dyan. Pero tita, bottom line dito, ang nakakatuwa doon, happy yung marriage ninyo. Ikaw din mag-agree ka siguro na kahit na gaano ka successful sa karir mo, kung ikaw ay hindi happy sa personal life mo, hindi kompleto ang buhay. Eh, di ba may tinatawag nga dita, happy wife, happy life, sabi nila. So, ikaw eh, talagang mukhang picture na isang happy wife and happy life. Salamat, salamat. Alam mo, ang talagang masasabi ko lang sa aking F-Poto, na si Roger Puling. F-Poto. Naiintindihan niya talaga yung showbiz career ko. Kasi mahirap ang trabaho natin, yung inuumaga. So, supportive. Yung puspusang trabaho, yung pudlot. Alam mo na, yung may taping, walang taping, canceled, tuloy. Diba? Pero siya cool lang eh, no? Kita mo, pa-gym-gym lang si Ka Roger.